Hello, na. Nami karon diri sa kuan sa Boracay. Nga ang ginasal raw. No? Saan? Boracay ni kan. Uro ng Boracay sa. Boy, puti ibas. Uro ng Boracay. Pangit to, pangit. Merry Christmas. Ngayon tayo. Mahal ba? Okay. Wow, ningaw rin Boracay rin sa. Nga? Buwang nagsakyan ito sa plano, no? Kilid nito. Ya. Lagi ningon ang kuhan nga, ay mo kabalaka, kay dool na ta. Katugpag ita. Gawan mo ito eh. Hapit na, yan ang plano ba? Oo nga. Bilay yung Boracay, no? Ayun. Hindi ka dito sa no? Kasi nga yung dapit sa Boracay, larawan, no? Larawan Boracay. Baka ng sinta na. Ha? Baka ng sinta mo. Dagkan, eh? Ang tatawad, magkuhan ni sana siya kwarta taguan, sana? Manihas mo, manihas. Magmanihas mo tatawag. Mga Boracay, no? Anak mo hindi mahulot yung ingasal mo. Ha? Yung ingasal, hindi mahulot lang. Hindi papilin. Yang tiwon. Merry Christmas na itong tanan. And a happy birthday. Shout out ko dia sa kuan Soundstream Band. Inyo. Alisis. O sa Alisis ba? Alisis Band. Brad! Mountain na salbad doon. Kanta na umi. Kanta mi. Shout out ko ni Juan. Ito siya Pabalan, o sa iyong bandang Cecilio Pabalan. Shout out ninyo diha, o ni Juan. Ma'am Edith Bukad, shout out. O ni Lini Pastila, shout out. O ni Birdi Samayo. Pamangkin, shout out. O Lilibit Salminang, shout out. O Bro Nards, aman siya. Shout out bro. Ngayon ka bro. Uy, magic na bro. Shout out sa kunlan ni kuan dia. Beriso family. Ami. Hindi, amin, shout out. Oh, shout out. Ako ng mga pagmangkunsad. Dito rin niya doon. Ang bibili. Taga ko lang yung singsing. Yagi mo ko lang nakataga. O bibili din. Taga ko yung singsing. Yagi mo lang nakataga. Yung mga nag-sleeping. Buti ko sila. Yagi mo taga. Shout out sa kun ni kuan Dakal Vlog, shout out vlog. dari. Ah. Ito ko nang ganito. Ha? Bakit yun?
Ambot lang. Matong mga bata. Tuon ko. Patuon ba ko sa ilang kuan? Kukuha mo ba? Kukuha. Tuon ko sa ilang. Patuon niya lagi, ata ko ano? Kulang tong bubik. Ha? Nawag bubik ba nga, Brad? Kanyang maka ari ka, Brad, sa banyo beach mo, dagat mo. Ano ba? Timing ang sa busy ko ito niya, wala. Palit-talit lagi. Palit-talit ka sabod ba? Brad, anong busy mo magagawin? Wata ko ka, wata ko mga schedule ba kayo naala ka. Trabaho ang balay, sugo-sugo. Ang ganyan nga. January lang ba ito? Digit o sabat? Ganyan na. Ito nga doon. Ang saglaw. Anong pantong naman na? Wala ng pan. Ito pa ka? Ito mo? Mana? Mana ni? Mm-hmm. Thank you. Bye-bye. Merry Christmas.